Ciao a tutti, this is Jen Garcia and welcome to my channel. Hi guys! So, bago tayo pumunta sa vaccination center, dahil ngayon ang appointment namin para sa vaccine, nag-print muna kami ng mga form na to. Ito actually yung appointment sheet namin na nakalagay yung date and time ng appointment namin para sa vaccination anti-COVID. And then, meron din form na kailangan mong filled upon. Ito yung simple questionnaire lang naman siya na tinatanong lang dito kung nagkaroon ka ng contact sa nagkaroon ng nag-positive from COVID or nagkaroon ka rin ba ng COVID or any symptoms ng COVID like high fever, cold and cough. So, kung meron ka rin high blood or any disease pa or any history ng sakit. So, tinatanong muna dyan siguro para rin makita nila kung ano yung magiging vaccine na kailangan iturok sa'yo. So, hindi ko alam. Pero at least makita nila yung condition or health condition mo bago ka maturokan ng COVID vaccine. So, ayan. I-pipilled up ako lang siya, guys. And then, mamaya, pupunta na kami sa vaccination center para sa aming appointment. So, see you, guys! Bye! Thank you.
So ngayon, nandito naman tayo sa waiting area kung saan maghintay muna tayo at least 15 minutes bago tayo umalis para siguro para makita yung side effect ng tinurok sa atin. So ayun, sabi naman nila kapag sabi ng doctor na kapag may maramdaman na sakit right after ng vaccine, so para seta mo lang naman yung ano, yung i-take. So intay daw ng after 2 hours na may expect daw na mayroon pa rin sakit siguro dito sa banda kung saan tinulukan, pero ayun, okay lang guys, walang kasakit-sakit. Ako na napaka-sensitive sa karayo, so hindi ko naramdaman yung sakit dahil yung karayo niya is napaka-nipis o sobrang pino niya, kaya hindi mo mararamdaman. Mas masakit pa ang kagat ng langgam, sa totoo lang, walang aray, walang niwil. So I encourage you na magpabaksin na hanggat may opportunity or may chance. So ayan, I'm vaccinated. See ya! Ayan guys, sabay-sabay na silang umalis dahil tapos na ang kanilang 15 minutes break of waiting. Ayan. So tingnan nyo naman. So pagkatapos nilang umalis, so nilinisan agad yung kanilang mga pinagupuan. So ganun guys, ganun kalinis, ganun ka-secure yung maintenance dito para syempre sa protection na rin. So ang galing, napakalinis nila, napaka-organized ng ano nila, ng vaccination area nila. And maganda kasi walang pila masyado. So hindi itong ang matagal lang dito yung paghintay mo ng 15 minutes, pero from that time na pumasok ako dito sa pagtanggap nila ng mga ng appointment ko, dire-diretso na guys. Wala akong inintay. Mabilis ang process nila at ang daming nag-a-assist. Kahit sa laki ng area nila, hindi mo kasi alam kung saan ka pupunta, pero bawat pupuntahan mo, may mag-assist sa'yo. So pag may nakita ka agad nila, na parang kahit naglalakad ka lang, tinituro na agad nila yung direction kung saan ka pupunta. Ang bilis, ang organized, and bravi yung mga tao dito. Maganda yung sistema guys. And yung area, tapos makikita mo pa yung nasa paligid mo, di ba? Mga halaman, di ba? Ang ganda. So, hindi ka masyadong maboboard. Parang pahinga mo na rin to. Kaya guys, yung mga nandyan, magpabaksin na for your protection. Hello guys! So tapos na kami dun sa 15 minutes na waiting namin after the vaccination. So ngayon pauwi na kami. Okay naman. So tingnan na lang natin right after ng mga ilang oras kung may effect or may side effect yung vaccination na yun. Pero ako talaga sinabi ko kanina, kung may maramdaman na na pain or any nalagnat kung sakali na magkalagnat, so paraseta mo lang or takipirina para sa pain na mararamdaman. Pero guys, I encourage you na magpabaksin na. So sa mga natatakot dyan, huwag kayong matakot. Kasi ito na nga yung solusyon para mag-back to normal na tayo, para masugpo na natin yung pagkalat ng virus. So this is for our protection, for your protection, and for the protection of society, and for our future. So na sana in the long run mag back to normal na lahat, mag normal na yung life natin, na malaya na tayong nakakahinga
na hindi na ginagamitan ng face mask at malaya na tayo nakakalanghap ng sariwang hangin na hindi na naka-filter. So, nakakalabas na ang mga anak natin. So, nakakabalik na tayo ng trabaho at mamuhay tayo ng normal, ng malusog at malaya. So, kung ano man, kung yung mga risk na mararamdaman, ito lang naman yung risk na mararamdaman natin eh sa pagbabaksin, yung medyo makakaramdam tayo ng konting pain dahil siguro sasakit ang ulo mo, possible na sumakit ang ulo mo, posible din na lagnatin ka, posible na mamaga or sumakit yung buong katawan mo, pero it's just a simple risk compare sa yung effect ng pagkakaroon natin ng dosage ng vaccine, no? So, pag-isipan natin, guys, huwag kayong mag-alala. Kasi kung ang doktor nga, mga nagpabaksin, sila pang may mga alam sa medisina, tayo pang walang alam, diba? Bakit hindi tayo magpabaksin? So, please, guys, para sa ikakabuti ng lahat, please have your vaccine, COVID-19 vaccine. And later on, masasabi natin, bye-bye, COVID-19. Choo-choo! That's all for today, guys. And sana nagkaroon tayo ng nabigyan ko kayo ng kahit konting information at awareness, and para ma-encourage you to have vaccinated. And that's all for today. And please, guys, don't forget to subscribe on my channel. It's CuttienejTV. Please like, subscribe, and click the notification bell for more updates. Till next time, God bless everyone. Ciao!